Yan. Magandang hapon sa inyo lahat. So ngayon po ay may panibagong vlog na naman tayo. At ang iba-vlog po natin ay ang pag-unbox po ng car ni MERT-MERT! Yehey! I-unbox po namin yung kanyang car na binili namin sa Lazada. So, nasaan na nga yun? Nandun niya yung car. Tcharam! So, i-unbox na ni Papa ang car ni MERT-MERT. Excited ka, anak? Ayan na po yung car ni MERT-MERT. Yehey! Ayan na siya.
guys, natapos na din namin ang unboxing ng baby car ni MERT-MERT. So, yun lang po. And thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Inday Yanyans. Thank you so much. Bye-bye.